Step, kano sa ganito i-Founders Day sa inyong school? 2 weeks from now pa. At tubayagin mo sa recital, ha? Siyempre, naka-appointment na na, dili na yun na mo ibaylo. We're so proud of you, anak. Nakuha gid nimo ang talent ni mama nimo sa music. Ikaw, day pa. Di ba hilig makamukanta? Na, og si Papa ni mo mukanta. Mo-walk out ang pianista, magkatawa. Ay, mahilig ko music. Pero music ko gihilig na ko. May gani kay kang mama kanimo naliwat. Na, doon na ba tayo kaliwat ng musikero? Ha? Ato mga parinti, si Lola ni mo. Well, I have a very close friend of mine. He used to be one of my very good friends way back then during my stint in Europe with Butch. So I would like to call on my Rose. A big round of applause, please. Your kisses take me to each kiss is magic that makes my little world ocean long. And then the bluebird and fountains and nothing to do but cling to an angel that looks like you. And when you hold me, I'll warm you on. Be my darling, and spend your life with me in Shangri-La. For anywhere you are in Shangri-La. Pinakog ko ka sa silong, may kamunday ka dire. Saan mo yung gihinuktukan? Renan, habaw ka, hulog ka sa langit para naman sa tatay. Abi ba nang kugo na paglaong para sa akong kinapuli?
future ni Stephanie, no? Huwag pa ka naabot na mo. Ilang nagkaila ka. Sigurado na ko sa akong pagalingon. Mahadlok lang ko, Renan. Saan sa? Renan, mahadlok lang ko. What if makaibaw si Stephanie na dili ka ang iyang tinuod-amahan? Ang saon na lang kung magkita siya sa iyang tinuod-amahan. Kung mahitabo man na, si Stephanie lang ang makadesisyon. Pero mga tanak ko nimo. Pananglitan o bubuthog balik ng taon na. Kung saman, di mo siyang dawaton. Ay, Carlos. Ikaw no? Klaro, kagabi. Hindi, klaro. Umutan na ka pa? Prefer na sa katong mga babae dito? Ano sa naman sa ka? Nagselos naman sa ka. Ano sa naman sa'yo kung ibuhat, Ron? Look! I am an entertainer. Natural na ako ng entertainer ng mga customers. Andrea, natiguang na kunin yung trabaho ka. So, syempre lang, you have to understand. Makakasabot. I know, Carlos. Okay? Kiba ko unsay pagka-entertainer, pero pagka-entertainer, lahira kaayo. Bigaon jud ka. Sa kinsa na lang yung patulan, yung first time. Sa may ganahan na magtanaw. Sa tanan yung kalisod na ako. Ako yung nagsagot nimo, ako yung nagpakaon nimo, ako yung nagpapuyo nimo. Magingana ka na ko. Yung sa ato pa, di pulaan na ka na ako. Nabuhay-buhay ka naman. Andrea, wak ka ba na inom doon? Nagamit tayo lang ta. Gigamit ko ni mo, himo ko ni mong robot. Baylo sa mga kapritsyo may mong gihatag na rin ako. But for your information, gigamit tasab ka. Gigamit tasab ka alang sa akong pang-adlaw-adlaw na pagpakinabuhi. But just tell me, kung gipulaan ka na nako, anytime, I can leave your place if you want me to. And I want you to know that. Carlos, I must admit, I'm so in love with you. Makasulbang ko ang salos ko. Tagay kay babae mo safe word ni mo niya, sige sa kag-entertain. Of course na, hurt. Please, I love you so much, Carlos. Please. Nga, mga bataton pwede na yung multipan. Malain kay ka. Tapos na. Sila ko ay flirt na ko. I love you, Carlos.